Samantala, bumaba po ng nasa 20 to 40 pesos ang kada tray po ng itlog po sa ilang pamilihan sa lalawigan ng Pangasinan. Sa pamilihan po ng Kalasyaw, mula 230 pesos kada tray ng maliliit na itlog ay bumaba ito ng 210 pesos. Mula naman sa 260 pesos kada tray ng medium ay bumaba rin ito ng 220 pesos. Habang large size naman ay mula sa 270 ay bumagsak po ito sa presyo po na 230 pesos. Ayon sa mga ilang tindera ng itlog, sapat umano ang supply na ibinabagsak sa kanila ng kanilang mga supplier kahit pa nauna nang nagbabala ang Department of Agriculture na maaaring magkaroon ng kakulangan sa supply ng mga itlog sa bansa. Bagamat bumaba na ito, hindi pa rin po kontento ang ilang mamimili dahil para sa kanila, mataas pa rin ang nasabing presyo. Ani ng ilang mga mamimili, kalahating tray na lamang ang binibili dahil hindi raw pasok sa kanilang budget. Ayon po sa Philippine Egg Board Association, bumaba naman ng 4 pesos hanggang 6 pesos ang farm gate price ng itlog dahil sa mababang demand nito. IFM News. IFM News. IFM News.